ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent over. And Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet
Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 11 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes, petsa 7 sa bulan sa Disyembre sa mga tig 2021. Labing unang adlaw sa Martes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. Sa mga aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlyn Bayonita. Upda na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga. Sa udolong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalagad diri sa aton mga police station sa may syudad sa Bacolod, kalaki pa na sa may probinsya sa Negros Occidental. 50 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Atensyon sa mga naghahulog sang entry sa aton sa promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 50 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga, yari nga ito sa nilabing unang daily draw winner para sa buong adlaw sa Martes. Nagamit siya sa Silver Swan bilang proof of purchase, taga Dimasalang Road, Barangay Tangoba, Syudad sang Bacolod. Dimasalang Road, Barangay Tangoba, Syudad sang Bacolod. Congratulations sa Teresita Buencochillo. Teresita Buencochillo sa Dimasalang Road, Barangay Tangoba, Bacolod City. Ikaw ang aton sa nilabing unang daily draw winner para sa buong adlaw sa Martes. Mayara ka sa tubtabala sa 12.50 karon sa uto sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sa Bombo Radio. Sa liwat, Teresita Buencochillo, ikaw ang aton sa nga taga-daog magadala sang duha ka valid identification card sa pag-claim sa mga premyo diri sa aton nga studio within 6 hours. Congratulations! Bombo Radyo Bacolod. 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Ginatinguan na banwas ang Bureau of Fire Protection ng mas standardized na ang ilang mga fire stations. That is why nga ginamata-mata naman patukod ang ining mga bago balang mga building nga nagasunod gid sa may standard design sa Bureau of Fire Protection. Anta sa pamanig na pirmahan ni President Rodrigo Duterte ang BFP Modernization Act sa tinalikdan ng mga binulan. And dira sa may banwas sang Lakas Taliana, ginpirmahan na ang ining deed of donation sa tunga sang Bureau of Fire Protection sang LGU. Kagasabang man ang ining nagdonar sang duta para sa patindugan sang bago nga fire station sang banwas sang Lakas Taliana. Sa piyakalinya with Bombo Liani Zilminardo. Bombo Liani sa report. Camille. Yes, Bombo Erlyn. So, ginpatigayon ini ang ceremonial signing of deed of lot donation sa tunga sang local government unit sang La Castellana kung sa diin inigin representaran ni Honorable Almero Mela G. Nicor Mangilimutan, Municipal Mayor sa La Castellana, Bombo Erlyn. Kagkasubong man ang Bureau of Fire Protection amo ang doni sini kag represented by Fire Superintendent Jerry D. Candido, Regional Director sa Bureau of Fire Protection 6 sa kagang ini nga duta Bombo Erlyn is may ara nga kadakuon nga 1,000 square meter ang gindonar sini sang La Castellana para sa typical fire station Bombo Erlyn. So present man di sa event ni Fire Inspector M. Celesio ng Acting Provincial Fire Director, OPFD Negros Occidental, OPFD staff, kag City and the Municipal Fire Marshals ang naghalin sa 5th Distrito ang La Castellana Fire Station, no? Sa pagpanguna manisang personnel o kono kay SFO to JP Pacardo Bombo Erlyn. So no, ang ining duta ng mga bulig o kondako gid ining bulig sa BFP para maka provide ini sang epektibo kag efficiente man nga serbisyo sa population sini sang La Castellana Bombo Erlyn. So nagapasalamat gid ini ang sabahin sang local government unit kay sang Bureau of Fire Protection Bombo Erlyn. So dapat LGU no ang madonar Bombo Lian. Yes, ang nagdonar sini.
Yes, ang municipal of La Castellana, Bombo Erlyn. Aha. So, in fact, pila naman ang mga LGU sa bago mga fire stations nila diri sa aton nga probinsya. But I think ang Pulupandan and then may isa pa gid Kabanwa, away pa gid so far sang fire station. Yes, amo gid Bombo Erlyn. So kaluyan diri sa Maya La Castellana ya nga may naga-donate sa ila sang duta, which is makapatindog na sila sang standardized nila nga opisina gid Bombo Erlyn. Okay, sige. Yes, sa Bombo Erlyn, sa dugang nga balita, isa ka bypass operation ang ginpatigayon sa Bago City Police Station kung sa diin nadakpan dito sa may barangay poblasyon Bago City, Negros Occidental. Ang nadakpan amo si Ronaldo Ibanez, 35 anyos, kay residente sa nga barangay Kalumangan, Bago City, Negros Occidental, Bombo Erlyn. So nakuhaan ini siya sang anom ka plastic sachet nga mayara unod nga ginasuspetsohan shabu kaga mayara standard drug price of value nga 6,120 pesos sa Bombo Erlyn. So, sa subong ini ang suspetsado Bombo Erlyn yara naman nakahunong sa Bago City Police Station for proper disposition. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombo Lian. Yes, sa Bombo Erlyn para sa pagpangalagad sa Bombo Reports Second Edition, ini si Bombo Lian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Lian ni Zil Minardo. Subong nagahilapitan naman ang pagsugata naton sang bago nga tuig, ang tuig 2022. Pila na lang gid kadlaw ang nabilin. In fact, 18 days na lang ang ginawratan naton antay sa adlaw sang Pasko. Kag naanara na nato ng mga Pilipino ang pagsugata sang bago nga tuig nga mayara gid sang nagalupok. So, hugot man na dara ang pagbantay sa Bureau of Fire Protection kadungan sang pagpanumdum sa aton nga dapat maghalong gid kag bantayan sang mga ginikanan. Ang mga kabataan nga hindi man sila magabakal sila mga ginadumilian ng mga palupok halos sa tanan na gid ganit ginadumilian sa mga kabataan magluwas sang goroy sa may pasirit. Pero mayara gid dapat sang supervision sang mga ginikanan because every year tiamo ni ang target sang aton nga gobyerno ang Department of the Interior and Local Government sa mga LGUs mo nga ginahingyo nila kalakip na sa Bureau of Fire Protection and the Philippine National Police including syempre ang Department of Health Banwa nga zero firecracker incidents o kon injuries sa buong nga holiday season. Pero sa nga tinalikdan nga gabi, meron na sang isa ka na biktima sa nga stray bullet dira sa may northern Negros Banwa, ilabi na sa may syudad sang Cadiz. Kung ikaw dara nagapanagiya sang armas lutang, dapat mangin na responsable ka sa paggamit sina kag sa pagposeso sina dapat gani nga lisensyado. So kalabanan na diri nga mga nagakabiktima sang stray bullet, ibisan na din ka man lang ya nagatindog o kun bisan na nagatulog kapag gani pwede ka malapsan sang bala. That is why ang nagahingyo kag nagapanawagan ang pamilya sining biktima. Iti kaluluoy man ni nagaigo sa sining kilay 1-year-old nga bata nga babayi nga naigo sang stray bullet dira sa may sitio Aloyan, barangay Kaduhaan, syudad sang Cadiz. Ginabanta alas 5 ang takna sang Domingo sang hapon. Why pa ni actually nagasugod ang pag-isip pabala sang Department of Health sa mga fire cracker-related injuries and iba na pa nga mga naigo, for example, sa mga stray bullets because kung basihan naton na mga tinalikdan na to nga mga pag-record sa Department of Health, di siyempre 16 pa nagasugod ang recording or pag-record bala sang mga insidente nga may kang tanan na diri sa mga nalukpan, mga napilasan, mga nalapsan ni bala sang bala
Kabay pang mag-kooperar man kita tanan kung ikaw dira nagagamit o nagaplado nga magbaligya sang firecrackers, dapat masunod nato na diri ang mga nagakaigo nga mga permiso or clearances from mga ahensya sa gobyerno naton, ilabi na sa inyong local government unit sa bahin sa Bureau of Fire Protection para nga mayara sa gusto nga monitoring nga dira. For example, labi magasugod i-check nato na dira sa may reclamation area sa tupada sa St. John Paul II Tower. Kaya tiamo ni ginadesignar ang lugar sa Bacolod City Government nga amo ni ang plastaran o kon baligyaan sa mga kotoran nato ng mga firecracker vendors diri sa may syudad sa Bacolod. Kag pila ka semana antay sa pagasugata nato sa masunod nga tuig, tinagasugod na sila pwesto dira sa may reclamation area. Bata syempre hugot na diri ang paggabantay kag monitoring sa Bureau of Fire Protection. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Disyembre 7, 2021. Napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Good news dahil sa dagdag pang mahigit 1 milyong doses ng Pfizer dumating kagabi sa Pilipinas. Si Pangulong Duterte naman ikinagalak ang downward trend ng COVID-19 cases sa bansa. Huwag daw magpanik sa Omicron variant. Samantala, ang Pasko dapat pa ring masayang ipagdiwang daw basta patuloy na mag-ingat, magpabakuna ayon sa kilalang eksperto. Ang Pangulong Duterte bumilib naman sa paring scientist na si Father Austriaco, inalok na maging Health Secretary. Ang COMELEC at Department of Health naman nanawagan din sa mga politiko iwasan ang pagsasagawa ng malalaking pagtitipon dahil sa banta pa rin ng virus. Ang COMELEC naglabas din ng gag order sa mga kandidato at partidong patuloy na kinakaladkad daw ang election-related cases sa publiko, mga trespass eleksyon, pinayuhang umatras ng maaga. Sa ating international news, sa United Kingdom, minamadali rin ang pagtuturok ng vaccine booster shots bilang dagdag na depensa sa bagong COVID variant na Omicron. Sa sports balita naman, ang China hindi raw natitinag sa gagawing diplomatika boycott ng Amerika sa nalapit na Winter Olympics, pero yung mga US athletes abay, tuloy pa rin naman ang paglahok. Sa ating entertainment news naman, 1 linggo bago ang coronation, ilang Miss Universe candidates enjoy sa beach getaway sa Dead Sea doon sa Israel. Mula sa Bombo News Center Makati, ako pang inyong kurman, si Bombil Maracol. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, good news dilan sa panibago na namang dagdag na mahigit 1 milyong dosis ng Pfizer COVID-19 vaccines ang dumating sa bansa kagabi. Pasado na alas 9 kagabi, Disyembre 6, nang lumapag sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3, ang eroplanong pinagasakyan ng mga bakuna. Ang nasabing mga vaccine ay binili ng gobyerno ng Pilipinas sa US company. Noon narito, ilang oras lamang bago dumating din ang Pfizer COVID-19 vaccines, ay dumating din sa Pilipinas. Inatid din ang shipment ng halos 2 milyong COVID-19 vaccine naman na gawa mula sa Moderna. Sa dagdag pa mga balita, si Pangulong Duterte ikinagalak ang downward trend ng COVID-19 cases sa bansa. Nanawagan huwag magpanik sa Omicron variant. Yan at iba pang mga balita ating alamin sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, kagabi nga ay nagkaroon uli ng pagkipagpulong si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga miyembro ng kanyang gabinete at syempre nagkaroon din ng partisipasyon ng ilang mga eksperto at mga miyembro ng Interagency Task Force. Dito nga ay tinawag ni Pangulong Duterte na milagro yung patuloy na decline o pagbaba ng mga naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa kabila ng mga reports na ang ibang bansa ay nagkaroon ng surge
dulot ng Omicron variant. Sinabi ni Pangulong Duterte na magpapasko na at umaasa siya na magpapatuloy ang magandang takbo o sitwasyon ng bansa at umaasa siya na magiging masaya ang pagdiriwang ng mga Pilipino ng Kapaskuhan. At sinabi pa ng Pangulo na siya ay umaasa rin na kung sakaling pumasok o nakapasok man ang Omicron variant sa Pilipinas ay kayang-kaya natin na labanan ito at walang masyadong magkaroon ng pagtaas o pagsipa ng COVID cases at ipagdasal na lamang daw dahil walang ibang dahilan o rason o paraan kundi ay ipagdasal sa Panginoong Diyos na malagpasan din natin ang Omicron variant gaya noon sa Delta variant. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Do not want to say it because there is a priest with us, but I've always invoked the intervention of God to pull us out of this misery. Christmas na, I hope that everything will be for the good of everybody, and I am very happy that bumababa na talaga, dumadive na yung that's a miracle because other countries are still reeling from the effect. Parang nagkaroon sila ng problema sa Omicron. So tayo, we are not hoping for the best, but we pray to God that it will not come to our shores. But if regretting na we can cope up with it just as we did with COVID-19. Ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Samantala, kasama nga sa dumalo, nagbigay ng kanyang assessment at report kay Pangulong Duterte at sa Interagency Task Force itong si Father Nicanor Austriaco, miyembro ng Octa Research Group. Isa siyang pari at the same time ay biologist at saka siya ay monitoring na scientist na nakabase sa Estados Unidos ngayon pero every 6 months ay umuwi rin sa Pilipinas at sila ay nagsagawa ng mga research kaugnay sa COVID-19. Dito sinabi niya na dapat magkaroon ng masayang Pasko, huwag magpanik sa kabila ng banta ng Omicron variant dahil sa tingin niya ay ine-enjoy na o meron ng maituring na substantial level of immunity sa COVID-19 ang bansa lalo pat na i-record na yung lowest number of cases sa loob ng 20 buwan. At ayon kay Father Austriaco na yung Delta variant na most infectious variant ay napagdaanan na rin ng Pilipinas although hindi pa tapos ang laban sa Delta variant pero kumbaga ay kinaya natin so inaasahan na kayang-kaya rin ng bansa itong Omicron variant. At narito yung ibang mga good news, pampagood vibes na binanggit ng paring scientist kaugnay sa kanilang pagsusuri pag-aaral sa naturang Omicron variant. So there are 3 important questions that the scientists of the world are waiting for. Is the Omicron variant more transmissible? It is likely po that it is more transmissible. Is the Omicron variant more immune evasive? Probably po. The initial data seems to look like that. Is the Omicron variant more deadly? And this is the good news po. It's probably less deadly than Delta. I have to point out po that this is preliminary data and we are waiting for data from the older populations in the global north because there are not many lolos and lolas in South Africa. And so most of the patients that we are seeing in the hospitals of South Africa are relatively young. We still do not know po what will happen when Omicron begins to spread in the northern part of the world where more of the population are older. I also have to point out that hospitalizations are a lagging indicator. It usually takes a week or 2 weeks after a surge to see the hospitalizations. But the data from South Africa is very hopeful, especially since they have already been dealing with the surge for at least a week or 2.
and the hospitalizations do not seem to be dramatically increasing po. Next slide, please. Based on this, I would like to suggest the following for preparations for the arrival of the Omicron variant in the Philippines. First, there is no need to panic. Let us celebrate Pasko. This is the best time in 20 months for the entire country. You know, I am so proud to be a Filipino because I boast of this. Here in the United States, I say we have 500 cases po yesterday compared to 120,000. The positivity rate is less than 2%. This is some of the best numbers in the world. And so this is not the time to panic. It is the time to be careful. We have to prepare, but we also have to celebrate, especially since this is Christmas. Yan ang bahagi ng pahayag ni Father Austriaco na isa nga ring biologist. At dito nga, dahil sa sobrang pagkabilib, humanga itong si Pangulong Duterte kay Father Austriaco, kanyang openly na inaloka itong paring scientist na papalitan na niya itong si Health Secretary Francisco Duque III kung siya ay papayag. Ayon sa Pangulo, siya ay masaya na italaga bilang Health Secretary itong si Father Austriaco dahil nakikita niya na magaling at kayang-kayang pangasiwaan ang Departamento ng Kalusugan. Pero sa kanyang tugon, pakinggan natin yung naging pag-uusap ni na Pangulong Duterte at Father Austriaco. I would like to ask you one question, Father. Are you based here in the Philippines? Po, I have a joint appointment po. So I spend August to December here in the United States, and in 10 days po, I will return home to Manila. You stay here permanently, Father? For 6 months po. 6 months. So I go 6 months in the US and 6 months in the Philippines po, and I go back and forth. And I have 2 laboratories po, one here in the United States and one at the University of Santo Tomas. And my students and I are working on a vaccine for the Philippines. Wow, that's great. I hope you'd succeed. I hope and pray really that you'd be able to help us. Pero mas mabuti, Father, kung dito ka na lang, hayaan mo na so, mas marami na. I will talk to my superiors po. Well, it's not well, kami mas gusto namin na dito ka na lang kasi are you still a Filipino citizen? I am po, and I will die a Filipino. Okay. So we will expect a change of schedule next year maybe. Salamat at maraming salamat sa iyo, Father Austriaco. Maraming salamat po. You have been a great help to us. And God bless you. And the God lady. bless you po, in the Philippines. But think about it. Stay longer here. I will po. Nandito ba pa yung family mo? Father, mother? My mother lives in Las Piñas po. In Manila. And I am currently serving as a balik scientist po from the Department of Science and Technology because I would like to build up. I was trained at MIT here in the United States po, and I would like to bring back my education to the Philippines. I would be happy to appoint you as the Secretary of Health, if that is okay with you. No po. Sure. Secretary Duque is doing a fine job po, and he's a Tomasian po. So he has shown even a desire really to rest after all this raucous against him. Sabi ko, I've been forcing him to stay. But he would be happy to give way to you, I'm sure. Yes, Mr. President, to another Tomasian. Salamat, Father. Thank you. Salamat po.
Yan yung bahagi ng harap-harapan na pag-aalok ni Pangulong Duterte kay Father Austriaco na maging Health Secretary kapalit ni Secretary Duque kung kanyang tatanggapin. At ito nga pala, para sa kaalaman ng ating mga bayan, si Father Austriaco ay isang Dominican priest at isang molecular biologist. So kumbaga parang subject expert doon sa naturang usapin na Bombo Elmar. Kaya kabisado niya doon kagabi sa kanyang report yung mga, ano ba yung tawag doon, yung mga protein, yung mga pagkakaiba ng mga variants. So kabisado niya yung variant ng COVID-19, Bombo Elmar. At yan, yung kabuuan. Although meron pang hindi pa rin isang papawid, yung part 1, may part 2 pa, yung Talk to the people ni Pangulong Duterte, pero may bisina lamang, mga 45 minutes, so baka alas 9 mamaya ay isa iba pawid. Yung iba pang mga pinag-usapan, talakayan, kagabi kaugnay sa COVID-19. Bombo Elmar, Bombo Jane. Okay, napapalatak yung mga members ng cabinet, ang Bombo napapalakpak sila. Nang alokin ng Pangulong Duterte na maging Health Secretary, si Father Nicanor Austriaco, nandyan ba sa nandyan sa cabinet meeting IATF si Secretary Duque, Bombo Raymond? Na kasama siya doon mismo sa loob, sa Malacanang, Bombo Elmar, kasama si Secretary Duque. At siya nga rin, si Secretary Duque ay okay din daw, suportado niya kung gustuhin ni Father Austriaco na papalitan siya bilang Health Secretary. At by the way, itong si Father Austriaco kagabi ay nandun pa sa Estados Unidos. Dahil 6 months siya doon, dahil siya rin ay nagtuturo doon sa Divine Providence na paralan, at siya ay babalik next week para sa 6 months naman na panatili pagtuturo dito naman sa UST sa Maynila, Bombo Elmar. At meron nga daw siyang dinedevelop ngayon na bakuna para laban sa COVID-19. Yung team niya, Bombo Elmar, yung gumagawa ng bakuna laban sa COVID-19. Okay, sa ating pagkakalam, matagal na rin tumutulong to, Bombo Raymond, sa Octa Research, dyan sa Quezon City, sa DOST na binabanggit. Kaya bagamat ay pambihira na makapanayam dyan sa IATF, matagal na rin tumutulong. At mismo si Secretary Galvez yata nagpatunay na si Father Nick Austriaco ay matagal ng kabahagi ng laban ng Pilipinas kontra COVID-19 na, Bombo Raymond. Well, kagabi ko lang din nalaman, Bombo Elmar, kay Secretary Galvez, na matagal na palang behind the scene advisor, nagbibigay ng mga payo itong si Father Nick. At siya rin pala yung, kumbaga, nagbigay daan para yung ating mga simbahan Katolika, mga churches ay maging kabahagi sa COVID-19 vaccination, Bombo Elmar. So siya raw yung talagang tumulong, malaki yung naging papel niya. Hindi nga lang na i-report kasi tahimik siyang nagtatrabaho sa likod ng IATF, Bombo Elmar. So yan, coming from a scientist, wag mong panic sa Omicron, ipagdiwang ang Christmas, but dapat ay mag-ingat pa rin at huwag magkampante, Bombo Raymond. Sige, Bombo Raymond, maraming salamat sa mga updates sa pagtutok kagabi, Bombo Raymond. Okay, so yan. So abangan din mamaya, alas 9, although replay na lang din yon mamaya, pero meron lang dagdag pa siguro. Abangan na lang natin mamaya sa ating pag-uulat din sa mamaya, Bombo Elmar. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinaso nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, naalarma na rin ang malalaking grupo ng mga negosyante sa paggamit umano ng mga politiko at tinaguriang operator ng social media upang ipakalat ang galit o hate speech at fake news. Ayon sa grupo, ang ganitong sistema ay inabuso raw sa panahon ng halalan na labis ay matagal ang epekto. Dahil dito, nananawagan ng mga negosyante sa mga political players na sana'y huwag umabuso at pakalmahin na rin ang kanilang supporters. Nangako rin naman ang mga negosyante sa kanilang mahalagang papel, lalo na sa advertising spending. Kaya pag-iingatan nila ito lalo na sa pagdepensa sa malayang pamamahayag. Nagpaalala rin naman sila sa publiko na maging mapagmatsyag at pag-aralan ang galaw ng mga political players at tamang paggamit naman sa mga communication platforms. Kabilang sa grupong nanawagan at pumirma sa resolusyon ay ang Makati Business Club, Bankers Association of the Philippines, Chamber of Thrift Banks, Federation of Filipino-Chinese Chambers, Management Association, PCCI at marami pang iba.
Samantala sa politika pa rin, tiniyak ng COMELEC na sila ay maghihigpit kapag nagsimula na talaga ang campaign period. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, nasa ngayon ay hindi pa applicable ang guidelines kaya hindi maaaring masita ang mga nagsasagawa ng pagkumpulan ng mga tao kapag dumarating ang mga politiko sa isang lugar. Pagdatingan niya ng Pebrero 8 para sa national at Marso 25 naman sa local candidates, doon na talaga silang maghihigpit. Aminado naman ang COMELEC na kaya nila inilabas ng maaga ang nasabing mga panuntunan ay para may sundin ang mga kandidato. Subalit ito na raw ay nababaliwala sa ngayon. Sinang-ayunan din naman ni Spokesman Jimenez ang panawagan ng DILG sa mga kandidato na huwag munang mangampanya hanggang hindi pa dumarating talaga ang campaign period. Muling nakiusap si Senator Bombo sa kanyang mga supporters na wag nang pumunta pa ng COMELEC at magtipon-tipon upang kumbinsin siyang ipagpatuloy ang pagtakbo sa pagkapangulo. Ginawa ng senador ang muling panawagan dahil sa muling pagbuhos naman ng kanyang mga supporters sa harapan ng COMELEC head office sa Maynila na mistulang may party at concert pa sa kanilang pagtitipon. Apila ng senador sa mga supporters, sana ay wag na raw siyang ituring na kandidato dahil nakapagsalita na siya. Huwag na raw ituloy ang mga tarpaulin at pangangampanya lalo na at may pandemya. Kung tutusin daw, ayon kay Senator Go, sinabi ng COMELEC, meron pa namang hanggang May 9 ang deadline sa pag-withdraw. Ang nagmamadali lamang daw na siya ay formal na mag-withdraw at paghahain ng mga dokumento ay ang kanyang mga kalaban. Kaya naman ayon pa kay Senator Go, sana respetuhin daw ng kanyang mga supporters ang kanyang desisyon na umatras na siya. Samantala pa rin, naalarma na rin ang malalaking grupo ng mga negosyante sa paggamit umano ng mga politiko at operator nga mga tinaguriang social media kaya't ipinapakalat daw itong ilang mga fake news. Ang naturang hakbang ay sa gitna na rin ng pagdami ng mga kumakalat nga dito naman sa social media at iba't ibang mga communication platforms na ginagamit naman ng natura naman mga politiko. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang COMELEC naglabas ng gag order sa mga kandidato at partidong patuloy na kinakadkad ang election-related cases sa publiko. Mga aatras pa sa eleksyon, pinayuhang umatras na ng maaga. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Hinimok ngayon ang Commission on Elections sa mga may nakabinbin pang usapin sa poll body na huwag na itong kaladkarin pa sa public discussion. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, dapat na ipaubaya na sa komisyon ang anumang idudulog na kaso rito at huwag nang subukan pang impluwensyahan ang kanilang tanggapan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Director James Jimenez, tagapagsalita ng COMELEC. Depends if the tenor of those stories seem to be unduly pressuring the commission, then they should feel referred to, right? I mean, I'm sure they know what they're doing, right? All of these parties. So if they feel like they fall with, if the shoe fits, right? If the shoe fits, this would probably be a very timely reminder, right? Because we want the parties to behave themselves. I mean, you know, to respect that rule, right? To respect at least the authority of the COMELEC to come up with a judgment in the proper time, without unnecessarily demonizing either side or demonizing the COMELEC for not doing what they want the COMELEC to do, because that would be, I mean, at the very basic, unfair, and at worst, that could be seen as trying to unduly influence the outcome, right? So that would be unfortunate, I think. Lagi ng pahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez, kaugnay pa rin ng mga tagubilin ng poll body. Maging si COMELEC Commissioner Wena Guanzon nga ay pinuna na rin ang mga tumatalakay pa ng isyu sa publiko dahil tila may masama o manong motibo ang mga ito na impluwensyahan ang poll body. Samantala, hinimok naman ng komisyon ang mga kandidatong aatras na gawin na ito ng mas maaga kaysa hintayin pa ang huling araw ng kampanya o mismong sa araw ng eleksyon. Kaya anunsyo na hindi na sila tutuloy sa halalan. Nag-aalala ang poll body para dun sa mga supporters na palagi ang nagsasagawa pa ng mga programa para sa kanilang mga kandidatong sinusuportahan na nag-anunsyo inisyal ng pag-atras ngunit hindi pa naman nagwi-withdraw ng Certificate of Candidacy sa Commission on Elections.
Kabilang na nga dyan si Senator Christopher Bongo at yung mga supporters niya na nananatili sa labas ng Commission on Elections. Bagamat may itinayo manong tent, hindi ito sapat para maprotektahan ang mga supporters pati na yung mga media na nananatiling nakabantay sa anumang posibleng mangyari o pagdating ng kandidato upang i-withdraw ang kanyang Certificate of Candidacy. Nag-aalala si Jimenez na baka dahil sa pabago-bagong lagay ng panahon, magkasakit pa yung mga supporters, pati na yung iba pang mga spectators sa naturang lugar. Kaugnay niyan, narito pandagdag na bahagi ng pahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez. Yes, I'm actually concerned about the people who are waiting for him to make that decision, right? Not just the supporters that have been so far daily been exposed to the elements outside of the COMELEC office, but also the reporters, I was going to say, right? The reporters who have been staking out the front of the building. I know that the tent is a little late and it's a little far from where you want it to be, but it's the best that we can offer so far. We hope to do better, but again, syempre, ultimately it boils down to the candidate themselves, right? If the candidate makes an announcement, one would expect that people will react to the announcement and wait for them to make good. So we'll have to see. Can't force anyone to do anything that they don't want to do, right? So that's the situation we find ourselves in. Yan naman ang patuloy ng mga pahayag pa ni Director James Jimenez, tagapagsalita ng COMELEC kaugnay dun sa mga iba pang mga kandidato na nais mag-withdraw ng kanilang kandidatura, ngunit wala pang formal na ginagawang hakbang upang bawiin ang kanilang Certificate of Candidacy. Hindi lamang sa national level, kundi maging sa mga local chapters na o local offices ng Commission on Election ay inaasahan yung pag-withdraw ng ilan pang mga kandidato dahil sa iba't ibang mga rason ng bawat isa. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, doon sa mga politiko na binantaan ng COMELEC, kasama ba doon ibanta na makontempt, Bombo Dennis? Kasi doon sa korte kasi, kung tatalakayan mo yung in public na yung nakapending na yung kaso, tinatalakay na, may katermino dyan, o may terminology ang korte na i-contempt yung kandidato, Bombo Dennis. O pwede itong gawin ng full body, Bombo Elmar, pero yung kanilang statement ngayon, paghimok pa lang ito. Okay. Paghimok na sana, huwag nang talakayin sa publiko. Ang pinag-uugatan nito, Bombo Elmar, yung mga nagpo-post ng mga dokumento sa social media at naglalabas ng mga impormasyon ukol dun sa nakabinbina na reklamo. Actually, ito ay tungkol sa disqualification case ng isang kandidato sa national position. Lumalabas na yung ibang mga abogado, lalo na sila mismo ang nagdi-discuss daw sa publiko. Bagay na kinukontra nga ng full body dahil kini-question nila kung ano yung purpose. Dahil sabi ng COMELEC, ipinaubaya na sa kanila, pero nagsasarili na pag-discuss sa public nung iba pang mga dokumento na kapareho nung inihain sa kanila. So, sabi ng COMELEC, nitong si Director James Jimenez at ni Commissioner Guanzon, sana, lalo na't mga abogado din naman yung ibang gumagawa nito, ipaubaya na sa full body para maiwasan yung mga posible pang hakbang kagaya nung ipakontempa o iba pang mga posibleng measures na gawin dito, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Back to you, Bombo Elmar, Bombo Jane. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Naitala sa huling report ng Department of Health o DOH na mas mababa pa ang mga bagong kaso ng COVID-19 kumpara nitong nakalipas na weekend matapos umabot sa 543 ang karagdagang mga dinapuan ng virus sa Pilipinas. Nasa ikawalong araw na raw ngayon na mababa pa sa 800 ang tinatama ng virus sa Pilipinas. Sa kabuuan ng nahawa sa COVID-19 sa bansa ay umabot na sa mahigit 2.8 million. Marami pa rin naman ang mga bagong naitalang mga gumaling nating mga kababayan, umabot sa 830. Yung mga nakarecover sa coronavirus ay umabot na po sa mahigit 2.7 million mula ito nung nakalipas na taon.
Bumaba naman lalo itong bilang ng mga aktibong kaso, active cases o may sakit sa bansa na nasa 13,548 pa ngayon. Samantala, nasa 113 naman na nagdag sa listahan ng mga bagong pumanaw. Nasa ika-4 na araw ngayon na may higit sa 100 pa rin ang nadagdag naman sa natatalang mga nasawi sa bansa. Ang death toll ngayon sa Pilipinas dilan sa deadly virus ay makyat pa sa 49,499 habang mayroong 5 laboratorio ang hindi nakapagsumite ng data sa Department of Health. Samantala naman, Makati Medical Center, wala nang naitalang COVID-19 na pasyente. Maraming residente naman apektado ng sunog sa Las Piñas City. May pagulat si Bombo Jovino Galang. Wala nang naitalang COVID-19 patient sa Makati Medical Center. Sinabi ni Medical Director Saturnino Javier na ito ang unang pagkakataon mula noong March 2020 na walang pasyenteng dinapuan ng COVID-19 ang na-admit sa kanilang pagamutan. Dahil dito ay umasa ang medical director na tataas ang bilang ng mga pasyente na may ibang karamdaman ang magpapakonsulta sa kanilang paggamutan. Sa mahigit 20 buwan ay tanging mga COVID-19 patient ang kanilang nabibigyan ng atensyon. Nung nakarang taon kasi ay kabilang ang nasabing paggamutan sa idineklarang full capacity matapos na lumobo ang bilang ng pasyente na dinapuan ng COVID-19. Nung nakaraang buwan din ay walang naitalang COVID-19 admission sa Philippine General Hospital. Samantala, umabot naman sa halos 3 oras bago tuluyang mapula ang nangyaring sunog sa residential area sa Pulang Lupa 2, Las Piñas City. Naganap ang nasabing sunog pasado 1:00 kaninang umaga kung saan tinaspa sa Fire Alarm 2 ng Bureau of Fire Protection ang sunog. Aabot sa halos 100 pamilya ang naapektuhan ng sunog kung saan mayroong ilang miyembro ng BFP din ang nasugatan sa insidente. Nagpalipas naman sa covered court ang mga nasunugang pamilya habang inaalam ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama na po natin live nationwide, worldwide, ang kinatawan po, representative ng Tarlac 2nd District. Siya rin ang chairman ng House Committee on Information and Communications Technology. At kasama natin si Congressman Victor E. Yap. Kasama niyo rin si Bombo Ilmar ngayon, aking partner si Bombo Jane. Good morning sa iyo, Congressman Yap. Good morning. Morning sa mga tagapakinig ng Bombo Radio. Opo, napatawag kami upang linawin lamang aprobado na kahapon sa Kamara, sa House of Representatives sa third and final reading itong panukalang mandatory SIM card registration, itong pag-register na ginagamit sa ating mga cellphone SIM card. Bakit po mahalaga ito? Bakit po pinasa dyan sa Kamara? At least para may paliwanag sa ating publiko, Congressman Yap. Yes, good morning. At itong SIM card registration ay naipasa noong 17th Congress, the last Congress. Ngunit wala itong counterpart na sponsor at hindi na-aprobahan sa Senado. Wala sila doon. Nung nag-convene kami ulit ng 18th Congress, si Congressman Gatchalian ay nag-file as principal author, and he sponsored under his committee actually the trade and industry at that time itong bill na to, na dahil na ipasa na noong nakaraan at nagkaroon na ng debates ay naulit muli at pumasa muli ang panukala na ito. Ngayon, ang naiiba ay inaasahan natin na sa Senado ay may nag-file din, Senate Bill 56 or 58, ni Sherwin Gatchalian, ang kapatid ng ating congressman sa Senado. Okay, Congressman, ano yung nakapalob dyan sa panukala? Paano yung mga existing cellphone users ngayon, lalo yung mga prepaid, yung mga SIM card nila? Ano ngayon kung paano ang pag-register sa kanila kung sakali maging tuluyan ng batas na mapirmahan ng Pangulong Duterte, Congressman Yap? That will be thoroughly discussed sa pagpasa sa Senado at pag nag-meet kami sa bicameral conference. We have not really detailed, but that will be discussed with the ICT
and the telcos when we pass this law in the implementing rules and regulations. Siguro bibigyan ng panahon niya. Oo. Tapos kung hindi talaga nakarehistro later on, mamamatay. But remember, before this, we passed early 2019 the Number Portability Act na kung saan yun nagbigay ng benepisyo sa ating mga kababayan na pag hindi lamang ilipat ang telepono, numero ng telepono mo kahit saan. Kunyari mo yung telepono mo na kadalasan pag 0917 na nag-umpisa tayo ng mobile numbers ay Globe. Pwede mo na yan ilipat kahit sa anong service. Kunyari mo gusto mo ilipat sa dito, gusto mo ilipat sa smart, ay naililipat na yan. No? So, yan na nagbigay ng benepisyo na hindi ka na magbabayad ng interconnection rates. Diba? Dati pag tumatawag ka from Globe or Smart to Globe or others, ay nasa-charge ka pa na dati nung umpisa yan, siguro mga 5 piso, 8 piso. Many years ago, more than 20 years ago. Hanggat itong pinaka-recent no, ako chairman, ay nagkaroon ng hearing para ibaba yung mga babayarin na yan hanggang piso. Pero eventually, it was moot and academic nung naipasa yung Number Portability Act noong 2019, late 2019. Okay. Ngayon, na yan, nagagawa na. So may mga tao na naglipat, may mga subscribers na naglipat. Yung importansya nito, Elmar, ay aayon na rin sa, hindi naman perfectly ma-adapt, pero isa sa mga co-sponsors natin dito ay si Representative Manny Lopez ng Tondo, Manila. At sa kanyang lugar, ay sa kanyang panukala ay para ma-prevent ang mga nagagamit ang cellphones sa mga krimen. No, it is a prevention case as well, no. Hindi naman talaga natin maaalis na magamit ito, pero at least sa investigations makaka-trace tayo, trace ba kung saan at sino with the registration. Unlike ngayon na 20 pesos lang, 50 pesos lang ay makakabili ka na ng bagong SIM ulit. Okay. Congressman Yap, aking partner si Bombo Jane, may tanong din sa inyo. Go ahead, Bombo Jane. Alright, once again, good morning, Congressman. Morning. Sa panig ko naman po, doon sa bibili pa lang ng mga SIM card, Congressman, agad na silang ma-register? Anong kukunin ng mga datos? Gagawin natin simple, katulad lang na magandang tanong na natanong kanina tungkol sa mga lumang SIM card. Ito ay matatalakay talaga sa bicameral conference, depende doon sa sasabihin ng parte ng Senado. At yung mga simple identity lang, lalo na sabihin na natin sa barangay, nagbebenta doon ng SIM card, magkakakilala naman yan. So, madali lang i-reference. So, any national ID, like driver's license, gawin lang natin simple po ito. Kunyari mo, sa isang pamilya, pabawalin ba natin gumamit ng telepono na ang bumili yung anak sa tindahan at ang gumagamit ng tatay? Again, as I mentioned kanina, it's a tracer for the use of, for our benefit of security. All right. For the use of crimes, yes. Okay. At saka, Congressman, paano naman masisiguro ang data privacy sa mga datos mula sa mga subscriber na hindi magagamit? For example, surveillance. Magandang tanong yan, pero siguro naman tayo aware. Gamitin na natin yung logic na since kailan ba nag-umpisa? Mga late 1980s or 1990s, ay mayroon tayong tinatawag na postpaid. Ito ba? Yung mga postpaid subscribers, yung nagbabayad after a month of use, di ba? So ever since itong mga postpaid ba to, ito yung mangyayari rin dito sa SIM card registration. At yung SIM card registration ng mga postpaid, ever since, wala naman naging issue sa privacy ever since. Hanggat yung pagpapasa ng data privacy sometime 2012 or 2014.
At masusunod lamang din doon sa sistema na yun. Lalagyan na lang naman natin ng repository. Sa aming panukala, ang repository talaga ay ang mga telcos din. Sila ang may primary responsibility in holding this, in holding them accountable for data privacy. Ngunit may access, for example, ang DICT through the powers of yung mga nangyari na sa atin na nagamit yung mga crime na yan, ano? Or nagagamit as evidence by court orders. So, doon lang lamang pupunta. So, hindi na bago ito. At nangyayari naman na yung protection ng ating mga kababayan ever since. Isang punto na lamang, Congressman Yap. Nabanggit nyo kanina na may dati palang counterpart ito sa Senado. Sa Kamara, wala nang problema. So sa Senado ba, masasabi ko ba na ayos na rin ang buto-buto dyan? Tuloy na ito, magpasa na rin sa Senado yung counterpart bill? Bago mag-end yung session, Congressman? Hopefully, doon sa pag-convene nila. Pero patapos na kami na sa Senate matapos. So, madali na kami makita ulit ng bicameral hanggang June para matapos ito. Siyempre, marami rin ang mga tumatakbo doon sa Senado. Kabilang na dyan ang mga ilan-ilan, siguro mga 10 or mga 8 na tumatakbo sa ating eleksyon itong Mayo. Pero hopefully, nagko-convene pa rin naman sila ni Senate President Tito Soto. Si Sherwin din ay up for the election. So, hopefully, mabigyan nila ng panahon ito sapagkat hindi naman gano'n ka. Yes, Congressman Yap. Hello? Nawawala ka. Congressman. Sorry. Hello. Hello, sorry. Yeah, yes, go ahead. Ayan. Ng sapat na panahon para nawawala din ang communications. Yeah, sorry. Baka mo si Congressman. Ayan, go ahead. Okay, final point. Ayun, sa ating mga kababayan, huwag po tayo matakot. Dati na rin po, maraming mga postpaid subscribers ang maraming informasyon. Dati pa nga, pag nag-apply ka, mas marami mga hindi. No? Gagawin natin mas simple to. Parang number portability. Pagka gusto mo maglipat ng numero, gusto mo pangit ang servisyo dito at tingin mo mas maganda ron. Yun ang ginawa natin. At it only takes 24 hours. Nalilipat na. At mga kababayan natin marami na ang nakagawa niyan. Alright, Congressman Victor Yap ng Tarlac, Chairman ng House Committee on Information and Communications Technology. Marami pong salamat sa mga updates na yan. Good morning po sa iyo, Congressman Yap. Good morning din at maraming salamat sa pagkakataon. Maraming salamat din po sa pagkakataon. So yan, ang pinakamaganda rito, yung numero mo pala, ay yan ang pwede mo sabihin forever. Kung sabihin na hindi ka na magbabago, ay siyempre nandiyan yung mahalagang mga impormasyon, mga contact numbers. So sana po ay magtuloy-tuloy na rin po dyan sa Senado. Mga detalye ng ating mga balita, ilang araw na lamang bago naman ang Miss Universe at may update din tayo sa ginagawa naman ng mga beauties. Pero bago ang mga balitang yan, ay mga ipipaalala muna tayo. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Health maaga pa ay naglunsad na sila ng Ligtas Christmas para sa Healthy Filipinas. May mga detalye pa si Bombo Marlene Prajernos. Inilunsad ng Department of Health o DOH ang kampanya na hikayatin ng ating mga kababayan sa hindi paggamit ng mga fireworks o mga paputok sa pagdiriwang ng nalalapit ng Kapaskuhan at Bagong Taon sa bansa. Tinawag ng ahensya ang nasabing programa na Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas 2021 Holiday Campaign na layon din na paalalahanan ng publiko na magpatuloy sa pagsunod ng mga ipinatutupad na minimum public health standards upang makaiwas sa panganib na dala ng COVID-19. Bukod dito ay
hinimok rin ng kagawaran ang mga lokal na pamahalaan sa bansa na mag-organisa ng mga community fireworks display upang hindi na kailanganin pang gumamit ng sariling paputok ang kanilang mga nasasakupang sambahayan. Sa isang pahayag ay pinaalalahanan ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang publiko na patuloy na mag-ingat sa kabila ng pananabik ng marami sa atin sa pagdiriwang ng holiday season dahil sa naudlot na selebrasyon nito noong nakalipas na taon dahil sa pagtama ng COVID-19 sa bansa. Aniya, hindi gugustuhin ng departamento na madagdagan pa ang mga kababayan natin na isinusugod sa mga pagamutan dahil sa fireworks injuries, lalo na ngayong pangunahing ginagamit ang mga ospital sa bansa sa pagtugon ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Samantala, sinabi rin ni Vergere na sa kasalukuyan ay wala pa namang napapaulat ng mga firecracker-related injuries sa pagsisimula ng Department of Health ng kanilang surveillance kaugnay dito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang PNP chief naman tiniyak tuloy pa rin ang trabaho ng mga pulis na ayaw magpabakuna. Samantala, vaccination status di makakaapekto sa promotion. May nakuwang impormasyon si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni PNP Chief General Leonardo Carlos na magpapatuloy pa rin sa pagtatrabaho ang mga pulis na talagang ayaw magpabakuna. Ito'y sa kabila ng polisiya na inilabas ng IATF ang No Jobs, No Work policy. Ayon kay Carlos, kanila lamang i-reassign ang mga pulis sa mga trabaho na hindi high risk nang sa gayon makapag-perform pa rin sila sa kanilang mga trabaho na hindi na-expose sa coronavirus disease 2019. Binigyang diin ni Carlos na hindi niya hahayaan na ang mga unvaccinated personnel ay excuse mula sa kanilang trabaho dahil tuloy pa rin naman ang kanilang mga sahod. Anya, maglalabas ng memorandum circular ang PNP sa darating na mga araw hinggil sa nasabing polisiya. Nilinaw din ni PNP Chief na hindi makakaapekto ang vaccination status sa promotion naman ng isang police officer. Anya, walang requirement sa promotion and schooling na hindi pwede kapag unvaccinated ang isang personnel o opisyal. Batay sa latest data na inilabas ng PNP Health Service, halos lahat na ng mga pulis ay bakunado, maliban na lamang sa 1,808 o nasa 0.80% na mga tauhan. 299 sa mga ito ay ayaw magpabakuna dahil sa medical reason. 194 naman dahil sa allergies, 393 mga buntis, 63 ang lactating mothers, 69 naman dahil sa religious belief. Sa ngayon, nasa 212,080 personnel o 93.98% sa kabuang police force ang fully vaccinated, habang 11,788 or 5.22% ang nakatanggap na ng kanilang first dose. Pakinggan natin si PNP Chief General Leonardo Carlos. Kasi directed kami ng IATF. Number one, why are we not going to deploy them? Because we do not want to put them at risk. However, pag sinabi natin that they will not go to work, it doesn't mean that they will not be working. They will still deliver the police services needed. Probably admin, ililipat lang natin sila so para hindi natin sila mai put at risk. So we will also ask them why. These are the given reasons. For those who have not given the reason, kung justifiable, then we allow them to be not to be vaccinated. But we always want to encourage them. Alam niyo, nagsimula kami sa less than 50%. Now, 0. And the last one I read was about 0.0, less than 1% na lang sila. So alamin namin bakit hindi kayo nagpapavaccinate. Because this will hamper their performance of duty. Diba? Kailangan ang effort ng Philippine National Police is to protect them through the vaccination. If their reason is not acceptable, then we will ask them to why. And then if not, we put them where they are not at risk. But we will continue to encourage them. Siguro, bigla na lang natutulog sila, may sinaksak, vaccinated na sila. Pwede ba yun? Hindi naman, we respect yung aming mga personnel, yung kanilang paniniwala, yung kanilang kondisyon. At the end of the day, ayaw namin na mapahamak din sila. Kaya sila po ay pinakikiusapan namin na magpa-vaccinate. Kung talagang hindi po maaari, ay amin po silang ilalagay na hindi sila exposed
to the virus, but we will require them to deliver the services because they are being paid by the national government. Hindi excuse na hindi ka vaccinated at hindi ka magtatrabaho. No way, no way. We will make sure that they are contributing to the mission and function of the PNP. Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, akyat muna tayo ng Baguio City. Good news dahil sa papayagan na rin madagdagan pa yung maakyat doon para naman ay magbakasyon, staycation at iba pa. At makimusta rin tayo dyan sa patuloy na pagbagsak ng temperatura dyan na napakalamig. Go ahead, Bombo Radio Baguio. Kumusta ngayon dyan sa Baguio City ngayong umaga? Yes, Bombo Dennis, dinagdagan pa ng lokal na pamahalaan ng Baguio ang daily limit ng mga turista papayagang makapasok at makapamasyal dito sa lungsod. Mula sa dating 3,000 na daily limit ng turista, tatanggapin ng Baguio ngayon ang 4,000 individuals or 4,000 turista. Gayunman, ipinapaalala muli ng Baguio LGU sa mga turista na kinakailangan munang magrehistro ang mga ito sa Baguio Visita na online registration system para sa mga Baguio tourists at travelers. Pinapayagan lamang na makapasok sa mga border checkpoints ng Baguio ang mga turistang may dalang approved QR-coded tourist pass at vaccination certificate. Sa ngayon, maliban sa malamig na panahon, ay tampok ngayon dito sa Baguio City ang mga aktibidad para sa nagpapatuloy na Christmas in Baguio. Ilan na dito ang city government-led countdown ng New Year's Eve sa December 31 at mga private-led initiatives gaya ng night market at Session Road Sunday Showcase. Samantala, tumaas ng kaunti ang lowest temperature ng Baguio City habang mas bumaba pa ang temperatura sa ilang bayan sa Benguet. Bandang alas 5:20 kaninang umaga ay naitala sa Baguio City ang lowest temperature na 13.8 degrees Celsius. Mas mataas ito sa naitalang 12.4 degrees Celsius sa kaparehong oras kahapon. Samantala sa Atok Benguet, kung saan matatagpuan ang ikalawang pinakamataas na kalsada ng bansa, naitala ang mas mababang temperatura na umabot sa 6.0 degrees Celsius bandang alas 5:20 kaninang umaga na mas mababa pa sa 8.0 degrees Celsius na naitala bandang alas 4 ng madaling araw kahapon. Nanatili namang 12.0 degrees Celsius ang lowest temperature sa La Trinidad, Benguet kung saan matatagpuan ang dinarayong strawberry farm. Gayunman, sinabi ng Pag-asa na mas mababa pa na temperatura ang aasahan sa mga buwan ng Enero at darating na buwan ng Pebrero. So how's that, Bombo Elmar? Yes, Bombo Radio Baguio, Bombo Bridget. Itong 4,000 ngayong araw na turista na papayagang pag-akyat, posible bang dagdagan pa yan habang palapit ang Christmas Day o New Year? Bombo Radio Baguio, how's that? Posible nga, Bombo Elmar, at lalo na marami-raming mga turista pa rin ang nag-aantay sa opening ng registration ng Visita Data Baguio, kung saan una nang sinabi ng City Tourism Officer ng syudad na dadagdagan pa nila ang limit ng mga turistang aakyat ng Baguio, lalo na pag na-observe nila na mas madami pang turista ang gustong umakyat dito nga sa Baguio City. Oo, isa ring option nila kung talagang malayong Baguio dyan sa Tagaytay. Abay, napakalamig na rin dyan sa Tagaytay City, Anyway, maraming salamat, Bombo Bridget. Good morning, ingat kayo dyan. At yan nga ang pinakauling balita mula dito sa Bombo Radio Baguio. Para sa Bombo Network News, Bombo Bridget Marcasi para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa City of Pines, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang balita, ang Coast Guard Northern Samar naman patuloy ang pagtulong sa paghahanap sa mga nawawala pang mangingisda doon sa Catanduanes. May detalye ang Bombo Radio Ligaspi. Wala ring patidang pagsasagawa ng Seaborne Patrol ng Coast Guard Northern Samar sa pag-asang matagpuan na ang mga nawawala pang mangingisda sa lalawigan ng Catanduanes noong Disyembre 1. Kasunod ito ng mga nakitang bangka sa Kapul Island, Northern Samar na pagmamay-ari ng mga naturang mangingisda. Sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi kay Petty Officer 3rd Jeffrey Quintin Cruzata, Commander ng Coast Guard Northern Samar, sinabi nito nang makumpirma na pagmamay-ari ng mga nawawalang mangingisda ang nadiskumbring bangka ay agad silang nakipag-ugnayan sa mga Coast
coastal barangay. Inabisuhan ang mga mangingisda, residente maging ang mga dumadaang barko na kung sakaling may makitang katawan ay agad na ipagbigay alam sa mga otoridad. Aminado rin si Cruzata na pahirapan ang pagsasagawa ng search and rescue operation dahil sa malakas na hangin at malalaking alon ng karagatan, lalo pat mayroong gale warning. Subalit pagtitiyak nito na gagawin ang lahat at hindi titigil hanggang sa mahanap ang 5 iba pang mangingisdang nawawala. Coastal Security Patrol agad and mag-Seaborne Patrol para kung baka mahanap namin sa yung yung mga 5 person na nawawala diyan sa Catanduanes. Ngayon yung ginawa ng ng Coast Guard, nagkakandak ng Coastal Security Patrol, ginagawa ngayon sir, coordinate sa MDRM mo ng munisip dito sa Nudon Samar. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Patuloy na pinapalakas ng Health Ministry ng United Kingdom ang kanilang depensa laban sa Omicron variant ng COVID-19. Sinabi ni UK Health Secretary Zahid Javid na isa sa kanilang paraan para malabanan ang banta ng Omicron ay ang pagsasagawa ng booster vaccine shots. Kumuha na sila ng karagdagang 10,000 vaccinators at 1,500 na lugar para doon isagawa ang pagpapabakuna. Naniniwala ito na kahit na sa South Africa na una na discovery ang Omicron ay nagkakaroon na ng local transmission sa maraming rehiyon ng England. Hindi rin niya nito itinanggi na maaring maging dominant variant na ay nasabing Omicron. Bombo Sports News. Meron daw paraan na gagawin ng China sa balak na pag-boycott ng Amerika sa 2022 Beijing Winter Olympics. Sinabi ni Zhao Lijian, ang tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, dapat itigil na ng Amerika ang pagpapalutang na kanilang ibo-boycott ang paparating na 2022 Winter Olympics sa China. Hindi naman binanggit nito ang kaparaanan na gagawin ng China kapag itinuloy ng US ang banta nito na pag-boycott. Magunitang isa sa naging dahilan ni US President Joe Biden kaya nais nila ang pag-boycott ng Winter Olympics ay dahil daw sa nagaganap na paglabag sa human rights gaya ng genocide sa mga minority Muslims. Narito pang dagdag na paliwanag ng spokesperson ng White House na si Jen Psaki. The Biden administration will not send any diplomatic or official representation to the Beijing 2022 Winter Olympics and Paralympic Games, given the PRC's ongoing genocide and crimes against humanity in Xinjiang and other human rights abuses. The athletes on Team USA have our full support. We will be behind them 100% as we cheer them on from home, but we will not be contributing to the fanfare of the Games. U.S. diplomatic or official representation would treat these games as business as usual in the face of the PRC's egregious human rights abuses and atrocities in Xinjiang, and we simply can't do that. As the President has told President Xi, standing up for human rights is in the DNA of Americans. We have a fundamental commitment to promoting human rights, and we feel strongly in our position, and we will continue to take actions to advance human rights in China and beyond. In terms of their intentions or what they would convey from officials from the PRC. But our view is that's not the right way to view or frame our relationship. Our view is that cooperation on transnational issues is not a favor to us. It is not a transaction. The PRC should be taking action on issues where the global community to meet the needs of the global community, and that's what they should do in order to be a part of leadership in the global community. So I don't have anything to read out on their front. They can certainly speak for themselves. White House spokesperson Jen Psaki. Bombo Entertainment News. Isang linggo bago ang coronation, ilang Miss Universe candidates enjoy sa beach getaway sa Dead Sea doon sa Israel. May chika na si Bombonas Kayabyab Mercado. Sinulit ng nasa 80 kandidata ng 70th Miss Universe ang final leg ng kanilang pamamasyal bago bumiyahe patungo sa mismong venue sa Eilat, Israel. Batay sa impormasyon, hinati sa maliliit na grupo ang mga kandidata upang mamasyal sa iba't ibang tourist spots sa Israel, kaya mapapansing wala ang pambato ng Pilipinas na si Beatrice Luigi Gomez sa ilang sightseeing activities. Kabilang sa agaw pansing Israel tour ng Miss Universe candidates
ay naganap sa Dead Sea na matatagpuan sa timog na bahagi ng West Bank City of Jericho. Dito ay tila nag-showdown na sa kanilang swimsuit ang mga magkakagrupo kung saan sexy ang mga ito habang naglalaro ng putik sa beach at ang impromptu o hindi planadong photoshoots. Sinasabing may mga dalang face mask ang mga kandidata pero hawak lamang nila ito at hindi na isinuot ng lumusong sa beach. Samantala, sa post naman ng full-blooded Filipina na si Beatrice Luigi Gomez, dumating na ito sa mismong Miss Universe venue sa Eilat. Wala sa kanyang online updates ang pagligo sa putik sa Dead Sea, kundi sumentro ang Israel tour nito sa mga disyerto. Tatangkaing masungkit ng 26-year-old Cebuana beauty ang pang-5 Miss Universe crown ng Pilipinas sa coronation na gagawin sa darating na December 13, Manila time. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes, Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Orafio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Para sa mga kababayang waray, maupay nga Pasko ngan mainuswagon nga bago nga tuig. Sa ating countdown, 18 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Philippine Now Standard Time at 3 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dari sa babangalagad sang bombohanay big time adlaw sang Martes petsa 7 sa bulan sang Disyembre sa bangatig 2021. Labing unang adlaw sang Martes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. 18 dias na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Pasko.
Gina-welcome at ang atong mga suking mga taga-palamati diri sa mga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa ring nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kagad sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo ang inyo alagad si Bombo Erlyn Bayonita. Upda na kita asala sa Nueva Media ang adak na sabong aga. Sa dalawang sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa sabong man mga balita sa batag sa inampang kag balita sa artist.